Yan ang problema dito sa amin. Sayang ng isda. Malaki pa naman sana yung tilapia. And guys, sa kasamang palad, ito nangyari dito sa aming ilog naman. May naglaro na naman dito. Yan ang problema dito. Yan o. Ang damang isda yan o. Mga patay na isda. Yan o. Sayang na sayang. Yan, tilapia. Ang laki tilapia. O. May naglason daw kasi. Yan o. Sayang yung mga tilapia, mga isda. Yan, ang liit pa. Yan o. Liit na isda. Sayang na sayang. Dami. Sayang ng isda. Ang laki pa naman. Yan ang problema dito sa amin. Sana dadami pa yung isda. Malaki pa naman. Kasi ang problema pag may mga ganito, naglason na naman dito. Yan ito dapat na makarating sa ano, kinaukulan. Sa ano, yan o, dami o. Ito. O, kita nyo yan. O, yan o, malaki na yan. Ito. O, yan, tilapia. Grabe. Sayang. Hindi mo lang nakuha. Naglason, hinayaan lang nila. Grabe. Yan, yan. Tilapia naman yan, o. O, yan, o. Yan, mga tilapia. Nakul mo naman. Tara, gusto natin, tingnan natin. Grabe nangyari dito. Hindi nagkakakuha natin ang isda. Hindi dapat dito, binuwit lang. Binuwit, mga pa. Yan ang dapat dito. Huwag lang po ko yung date. Kaya natin. Naglaso na naman. Sayang. Yan o. Ito. Yan o. Ito. Yan. Na. Yan mga tilapia. Sayang na sayang. Malaki pa naman. Sana kami sana magkapana. Kasi yung nakita ko ngayong umaga, nakita ko yung mga isda. Puro lumitaw na, mga patay na. Puro lumitaw yung mga isda, mga patay na. Yan guys. Grabe, sayang ng isda. Dito kami sa Sapa. Ayan. Grabe. Ayun yung mga tilapia. Yan, oh. Yan. Patay yung mga tilapia. Ang laki pa naman sana. Yan, oh. Yun, sayang na sayang. Naglason, hindi kinuha yung isda. Pinatay lang. Halip na mapakinabangan. Sayang, grabe. Yan o. Grabe. Mauri ang kalagdigdi. Mga tao. Karagala din sa tilapia. Sayang. Marami naman dito. Yan ang masaklap na mangyayari dito. Sayang ng mga tilapia. Yan, pinasok lang. Hindi naman ang kumaw. Grabe. Yan, magandang araw sa inyong lahat. Bye. Kapay-bye. Yan, masaklap ang mangyayari dito sa atin ngayon. Sayang ng mga tilapia. Yan, linason lang. Oh, yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Linason lang, sayang. Hintay naman tayong bumaha para mapalitan yung mga isda dito. Hintay naman natin bumaha. Kasi wala na eh, lumitaw na yung mga isda eh. Patay na lahat. Wala tayong mabibinuit dito.
Kawawa. Kawawa yung mga susunod na henerasyon ito. Manang malataw. Ay magkano na pa daw. Timingan ta. Grabe. Yan o, ito sana o, naghihintay kami ng mapapana o, paano ano mapapanain natin. Wala na, lumitaw na yung mga isda, patay na. Ako, sayang. Doon o, yan, tilapia sa dulo. Wala na. Ano pilagay mo, lumot? Kula akong gusto sa baba na ito. Ano? Kailangan din namang nasud, ma. Ha? Nasud ba? Pasan na ito. Nagkaradaan. Inilo. Karana. Yan. Wala nang lumilitaw na tilapia. Naubos na. Lumilitaw na kanina, puro patay. Yan. Puro patay yung tilapia, sayang na sayang. Lango yan ha! Edit pa, edit. Ayaw na malagaw dyan. Ba't naubos na? Kacim ko na. Yan o, paano paano? Gimana? Buka apa nanti? Apa nanti? Tingin ka. Yan o, tingnan mo yan o. Yan o. Yun o. Yan ang mga nangyari sa isda dito. Patay. Grabe. Sayang. Tilapia. Puro tikbak na, karadana. Anong mga nila kung tagaradana?
yung mga tilapia. Sayang, maliit pa sana. Yan o. Thank you very much. Thank you for watching, guys. Ayan na muna ating vlog ngayon. Pansamantala. Titingnan sana natin yung isda dito kasi yun ang problema. Masaklap na pangyari ng mga isda natin. Sayang naman. Patayin na lahat. Nilagyan siguro ng lason dito sa ilog. Wala tayong makuhang isda ngayon kasi yung lason sa tubig matagal mawala. Hintayin na naman natin na bumaha ulit. Yan, thank you sa mga nanonood ng ating vlog. Thank you. Magandang araw sa inyong lahat.